Hello everyone! Welcome again sa aking channel. For today mga guys, mag-unbox ako ng binili kong cellphone. Ito siya oh. Kasi yung isa kong cellphone na sira na, kailangan ko na rin talagang bumili kasi lumang-luma na. Ito siya mga guys. Samsung galaxyA21s siya. Tapos kulay blue siya, 128 GB. Tapos meron siyang free power bank. Ito siya mga guys oh. Tapos meron din siyang free selfie stick. Diba? Sulit na sulit, ang ganda. Meron siyang dalawang free. Tapos meron siyang charger sa sa likod yan. Tingnan natin yung yung mga neto, yung warranty card. Ito siya, yung warranty card. Ito yung kanyang charger. Oh, yung charger niya ito. Tapos yung kanyang headphone. Titignan natin yung kanyang power bank. Hindi ko siya ma-open, ganyan yung lumalabas. So hindi ko alam anuhin. Ito yung power bank niya. Tapos ito yung selfie stick. Ko na siya. Ito na siya. Kailangan pala insert mo yung SIM card mo para mag-update. Tsaka meron kang malakas na signal. Sinundan ko yung kanyang guidelines. Ito. Yan. So, almost 1 hour ko din siyang sinet up. Kasi nga, yung wifi namin mahina. So, labas-pasok ako. Nangarag ako kanina. 1 oras kong ginawa. Ayan. Maganda naman siya mga guys. Ayan. Ito na. Kanina kasi wala kang makikitang mga apps. So, yun. Ayan. So, malinaw naman yung kanyang camera. Maganda. Ito yung kanyang camera. Ayan. Malinaw naman yung camera niya. Ayan.
So, yun nga mga guys. If you like this video, please subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye!